nakikita mo siya, ganyan, nagkasalubong kayo papuntang market, paano mo siya binabate? Kung mamimingwit ka o magkamal ka, ano yung gusto mong unang mahuli mo para sa kanya? Dolphin. Dolphin. The reason why we are all here today celebrating life and love. Let's give it up for DJ and Maureen, our Mr. and Mrs. Lapada! Isang masigabang palakpakan para sa ating bagong kasal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1! Palakpakan po natin sila. Saan nagkakilala ang ating Maureen and DJ? Tatay, pagkaki awit mo. Tatas sa ako. O balik talaga itikin na nyatilo ka no gani ang masipagan? Sa bali talaga kinakagat mo. Hindi elementary ka, ma'am. Nagani atan, best in? Industrious? Ang nagkanyati, Darlene. Most, ang best. Hindi elementary ka, most industrious ka siguro. Huwag ko naman ah. Ito talaga ako pa. Anong laman ng sako ngayon natin? Kanina, anong laman ng bukag? Mga plato. Ay, makas ka talaga. Anong susunod mong ilalabas mamaya? Silupin. Silupina. Okay. Kung ang bukag may plato, ang sako may basura, ang cellophane may Ulang. Ulang. nagagamot. Okay. James, anong apelyido? Hindi, James pangalan ko. Ay, hindi James ang pangalan mo. Sino si James? James ma'am, kasi Bisaya man ako. James ma'am, kasi Bisaya man ako. James plays J-I-M. Pero James talaga. Pero gusto mo rin pinatawag kang James. Depende kung ganahan, oo. Taga-asa ka, sir. Taga-asa ka, James. Taga dito ka na, bisya man ka. Lokain ako ma'am. Mayroon ng puti man ka. Puti o gano'n. O skin ba? Alam sa buhok. Grabe naman ito si James. Hindi pagsapayaran sa akin. You speak Ilocano too. Nag-aaral? James, may girlfriend? So may kamag-anak ka sa kanilang dalawa. Gusto ko nasa sarapan tayo ito. Kung paano ka? Alis ka talaga tayo. Kilala mo siya? Kapitbahay? Kaklase? Kaibigan? Ko at churchmate. Hi ma'am! Kilala mo siya? Ikaw, sir, kilala mo siya? Siya si? Hazel. Uy, inate ka sis! How old are you? 26, ikaw? Ay, 23, bata pa. Okay, so ate ang tawag mo sa kanya. Pag nakikita mo siya, ganyan, nagkasalubong kayo papuntang market, paano mo siya binabate? Oh my God, James, sinasabi ko sa'yo. Because James! Joke lang yan. James, ikaw ilang taong ka na? Ay, pwede. Isang taon lang. Sabi mo kanina may boyfriend na single ka pala? Single. Ikaw naman, ma'am, single? Anong plano natin? Bilang-bilang na ng gala-gala muna. Thank you. Nakailang girlfriend ka na, James? Ay, hindi mo alam sa sobrang dami talaga. Ibinupulsa mo ba sila? Kaya palang kapal. Okay, ano bang tipo mo sa babae? Gusto mo ng Ilocana din? Depende. Katulad ng depende, paano yan? Nahihirapan kami. Ano? Kasi ano naman, hindi mo naman masasabi kung ano. Hindi ako makapal. Ay, hindi mo talaga malalaman at hindi mo masasabi kung kanina ka mapufon. So it can be this girl or this ate. Ay, hindi mo masasabi. Ngayon, ilalagay ko yung scene kanina. Sabi nila, nagkakilala daw ang couple natin sa fish pond. Ngayon, for example, namimingwit ka, kamkamon kalamas. Ikaw naman, nandun ka sa gilid. May dala kang basket, inaantay mo kung ano yung nahuhuli niyang isda. Kung ikaw ay magdedesisyon, anong gusto mong isda ang unang mahuli niya? Tilapia. Ikaw naman, bakit tilapia? Bakit tilapia? Apa yan, pinaimas ni tilapia, hindi ka niya, ito masarap. Mas mabilis maluto. O, sige, inuurasan niya pati tilapia. Ikaw naman, sir. Sa tingin mo, kung mamimingwit ka o magkamal ka, ano yung gusto mong unang mahuli mo para sa kanya? Dolphin.
Dolphin. Alam ni James. Patay tinolo, mamat. Nakitaan niyo di fish pan nila di dolphin na. Man, sino ba? Ang makaungot ni DJ kanya mo niyo. Walang kay bagamon, pre. Ano sa tingin mo? Hindi makita yung fish pan. Tilapia. Ay, bagaman at kuha ni DJ din. Bagaman pre, pantat. Sige, tilapia. Okay, ano na, tilapia. Ay, na sir ha. For example, nagkakamol ka. Dito ka na. Dito sa ko. Okay, acting tayo ha. Bali ang mangyayari. Kamkamol ka. Kamol. Hirap na hirap. Tapos ikaw, mag-cheer mo siya. Anong tawagan nyo? Anong tawagan nyo? Anong gusto tawagan nyo? Bakit? Ano? Baby cakes, baby cakes, baby cakes. Adi kas na kayo dati makita. Adi baby cakes! Adi baby cakes! Ganun. Tapos, kukunin mo sir ha. Sige. Dito ka sir. Itong kamol ka ha. Tapos, ito yung basket. May kalamas. Sige. Lights. Camera. James. Come on. Go. Baby, Ayan na. May nakuha kang tilapia. Itawag mo yung nakadumog ka. Tapos, baby kids, ano nakita ka siya? 1, 2, 3, go. Binigay sa nakita. Bakit nagtema? Tapos, pagkita, natuwa si baby cakes. 1, 2, 3, go. Na-happy, go. Hey. Tapos biglang, hinakap. Manda ka, malaki ka. Tapos biglang hinakap si James. 1, 2, 3. So, sobrang tuwa niya ka. Alright! And palakpakan po natin the head of our organizing team today, all of the band by Mr. Jennifer Vidal from President Carino Sultan Kudarat. Once again, congratulations to our